Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Panibagong bagyo papalapit na sa bansa, Batanes Signal number 1 na. Mga mananampalataya sa Islam handa na rin sa Eid al-Fitr celebration bukas. Chinese na dinukot ng kapwa Chinese na rescue sa Parañaque City, suspect na lambat. Resumption ng peace talks sa CPP-NPA muling ipagpapaliban. Pilipinas pwedeng magpasaklolo sa ASEAN kaugnay pa rin sa pang-aagaw ng Chinese sa mga huling isda ng mga Pinoy. Pulis na binaril patay sa Cebu, nasa narco list ng Pangulo. PNP markado na ang mga paaralang talamak ang droga. At pagbagsak ng piso kontra dolyar, okay lang daw ayon sa Department of Finance. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating pang-Webes na edisyon ng Palatuntunang Kamaonga Zero, ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas. We're coming to you live from the studios of Leader News Philippines, and we're being seen worldwide. Ang ating mga telepono sa studio niya, pwede niyo pong makontak at pwede niyo pong i-text ay 0927-494-2175 para sa mga Globe users. Sa mga smart subscribers naman po ay 0949-7365,000. Huwag nyo rin pong kaligtang i-like at mag-comment sa ating page, ang Leader News Philippines, at i-share po nyo sa inyong mga best friends para mas maraming nakakaalam ng tamang balita. Mulit-muli ang ating adhikain ay hindi po politika kundi ang mapaglingkuran ng ating mga manonood sa pamamagitan po ng pag-deliver ng mabilis ng totoong balita at labanan po ang kumakalat na fake news sa buong mundo. In the control is Engineer Teo Villamil, habang si partner Oliver ay may inasikaso pa rin. Tayo po ay all systems go para sa ating paglilingkod sa gabi pong ito. Kumusta po ang ating mga viewers sa Metro Manila? At siyempre po ang ating mga tagapanood sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. And special mention sa mga OFW sa ating online platform na kaasa ng mga balita from our very own country. Unahin na po muna natin ang mga live reports ng ating mga Leader News Patrol. Dakuhan muna natin ang mga nangyayari po dyan nangyari sa Senado sa maghapon. Nasa linya na po natin si partner Jojo Sikat para sa latest mula po sa Senado. Partner Jo, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Yes, magandang gabi naman sa iyo kasamang Errol. Nagpahayag na itong ilang senador ng kanilang pagpabor sa naging desisyon ng Palasyo ng Malacanang na magsagawa muna ng diplomatic consultation sa pagitan ng China bago maghain nga ng diplomatic protest sa pagkasira ng mga coral reef sa Scarborough Shoal. Ayon dito kay Senador Pampilo Lacson, sa anumang pakikipag-ugnayan, sa anumang hindi pagkakaunawaan at sa ibang bansa ay mas makakabuti na idaan ito sa diplomatic means. Aniya dapat na laging itatupad itong diplomasya sa pagresolba ng problema sa pagitan ng ibang bansa at ito aniya yung tama. Dagdag pa ni Lacson na ang pag-aay muli ng panibagong arbitration case laban sa China ay magdudulot lamang ng kaguluhan. Sa panig naman itong si Senador Francis Escudero, sinabi nito na sang-ayon nito sa diplomatic consultation sa pagitan ng Pilipinas at China. Aniya ni Escudero, kahit sa ordinaryong buhay, pinag-uusapan muna yung magkabilang panig yung anumang problema
bago nga magsampa ng kaso. Dagdag pa ng senador na kung makukuha sa mahinahon na pag-uusap, bakit hindi mo na ito dapat gawin at magidaan na lamang muna sa diplomatic protest. Samantala, kanina naman sa isinagawang kapiyan sa Senado kasamang Errol, sinabi nitong si State Minority Leader Franklin Dillon na sa darating na July 24 ay magkakaroon ng oral argument na nga doon sa kanilang inihaing petisyon dito nga sa sinasabing pag-withdraw nga ng Pangulong Duterte diyan sa may Rome statue kung saan ay sinasabi nitong mga senador na dapat ito ay dumaan muna sa Kongreso dahil ito ay isang tratado. Kaya't nabanggit nga kanina nitong si Senate Minority Leader Franklin Dillon na itong si Senador De Lima, yung kanilang magiging consul dito sa darating na July 24 para nga sa oral argument doon sa kanilang petisyon sa pag-withdraw ng Pangulo yan sa Rome statue. At kung saan ay naniniwala itong si Dillon na papayagan ng korte at na makalabas ka yan sa PNP Custodial itong si De Lima para nga dumalo bilang consul nila at consul na rin ng senadora dahil ito rin senadora ay nagain din kasama sa nagain ng petisyon sa Korte Suprema sa pag-question nga sa ginawang pag-withdraw ng Pangulo sa Rome statue o pagiging member nga dito sa International Criminal Court. Mula sa Senado, ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner John. Live mula po sa Senado. Mainit po ang usapin na yan na pag-withdraw ng Pangulong Duterte sa Rome Institute dahil sa investigasyon ng UN sa tinatawag nating o tinatawag po nilang extrajudicial killing sa bansa. Ayan, so tingnan natin kung ano pong magiging legal implication yan kung yung withdrawal ba ng Pangulong Duterte sa pagkakasanib dyan sa Rome Institute ay epektibo ba nung siya po ay mag-withdraw or it will take 1 year before it will have an effect and therefore hindi po makakaiwas sa anumang investigasyon ang Pilipinas at ang Pangulong Duterte sa isyung may kaugnayan po sa tinatawag nilang extrajudicial killings. Mga kaibigan, oras po natin, 54 minutes makalipas ng alas 8 po ng gabi. Diretso tayo sa isa pang report ni partner Boyet Guillermo sa Southern Metro Manila. MMDA nagpaalala daw sa mga motorista patungkol sa pagsasara ng Lane 2 ng C5. Alamin natin ang detalye ng kanyang report. Partner Boyet, magandang gabi. Go ahead please. Sige, nire-ready pa lang ni Teo yung kanyang linya. Samantala, ulitin natin yung ating pag-imbita sa ating mga viewers. Please like at mag-comment po kayo sa ating message box. Ano man po ang inyong mensaheng nais nyo po iparating sa atin, yan man ay pagbati, that is very much welcome sa ating palatuntunan. Saan mang dako kayo ng mundo naroon, it can easily reach our program kapag nag-comment po kayo sa ating sa live page ng Leader News Philippines. Okay, ready na si partner Boyet? Saglit lamang! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. One more try. At exactly 55 minutes after 8, partner Boyet, live from Southern Metro Manila. Go ahead, magandang gabi sa iyo. Boyet, nawala pa. Sige. Di mo makita? Aha. Sige, hanapin mo dyan sa hindi makontak yung isang number. Sige, dyan sa contact
Kumusta kayo sa mga nasa lugar na maulan pa rin, ano ho? Sa Baguio City, nagkaroon po ng landslide at nagkaroon po ng 2 casualty kahapon. Diyan po sa Barangay Sandico. Dalawa po ang sinawing palad na matabunan ng lupang gumuho. At diyan po sa may Luwakan area, meron pang isang manggagawa sa riprap na naipit din ang kanyang mga pahabang gumagawa at kinailangan pong i-rescue ng PNP at ng Baguio Rescue Group. So paalala po natin sapagkat tulad po ng ating binanggit sa entrada po ng ating palatuntunan, papalapit po ang isang bagyo na naman sa Pilipinas. In fact, signal number 1 is now hoisted in the province of Batanes. At kapag pumasok po ang bagyo yan sa Philippine Area of Responsibility, it will be named as Esther, Bagyong Esther. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. And therefore, habang papalapit ang bagyong yan, we do expect na mas magiging madalas po ang mabibigat na pag-ulan sa mga iba't ibang lugar po sa ating bansa. Kaya't doble ingat po kayo, especially doon po sa mga deklarado namang ang mga lugar po ninyo ay danger zone. Mulit-muli tayo po ay nagpapaalala na kapag ganito na ang panahon na malalakas po ang pag-ulan, kung kailangan pong lumikas na agad ay lumikas na po kayo nang wala na pong ginagawang sapilitan ang gobyerno. No? Do not wait until na kayo po ay malagay sa peligro sapagkat ang una pong dapat nag-iingat ng inyo pong mga buhay ay kayo mismo. Okay. Ulit po ang ating contact number ulit sa studio, 0927-494-2175 sa mga Globe users. At yung mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000 ang ating telepono. Balikan natin si Partner Boyet. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras natin, 58 minutes after 8 in the evening. Nasa linya na natin si Partner Boyet Guillermo. Partner Boyet, magandang gabi sa iyo. Yes, magandang gabi rin sa iyo, Errol. Asahan, Errol, makakaranas ng pagsisikip ng daloy ng trapiko ang ilang motorista dahil isasara ng 8 araw ang 2 lanes ng kahabaan ng C5 Road, bunsod ng isasagawang pavement restoration ng Metro Manila Water Company Incorporated. Sa abiso ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga motorista na babagtas ng kahabaan ng C5 Road, magbaon daw ito ng mahabang pasensya dahil asahang makakaranas sa mga ito ng pagsisikip ng daloy ng trapiko. Dahil simula bukas, araw ng Biyernes, alas 10 ng gabi hanggang Lunes, Hunyo 18, alas 4 ng umaga, ay isasara ang 2 lanes sa bandang southbound ng C5 Road sa harapan ng Soleil at Burger King. Gayon din sa Hunyo 22, Biyernes hanggang Hunyo 25, Lunes, sa parehong oras ay muling isasara ang naturang lugar. Sabi ng MMDA, ito ay bunsod-an niya ng gagawing pavement restoration ng Metro Manila Water Company Incorporated. Kaya ayon ng MMDA sa mga motorista, para anya huwag maabala sa kanilang pupuntahan, ay iwasan muna ang nabanggit na lugar. Teka muna, Partner Boyet. Saang banda yung lugar na yan na may Soleil at may Burger King na yan? Saan malapit yan? Ito yung landmark lang na binanggit. Nabanggit na sa Soleil at Burger King. Southbound ito ng C5. Yes. Saan kaya yan? Yan kaya ay sa may Eastwood area? Palagay? Oo, sa banda yan. Oo, sa may Eastwood. Ito yung Soleil. Oo, bahagi yan sa Eastwood na. Tama. Okay, so ang sinasuggest ng MMDA, wag nang dumaan dyan sa ganyang oras at sa ganyang araw. Sa ganong araw, bukas at sa Sabado. Hanggang Hunyo 18. Bukas ay 15 15 hanggang sa 18.
Hanggang alas 18 yan. Mahaba-haba, no, partner? Mahaba-haba. Oo. At bukod dyan, Oo. sa Hunyo 22, Biyernes naman. Oo. Hanggang Lunes, 25. Ibabalik, Oo. i-restore na. Isasara din uli. Mm. Kaya yung mga petsa na yan, iwasan nila yung lugar na to upang sila ay hindi na nga maabala sa kanilang paglalakbay kung saan man sila patungong destinasyon. Diyos ko po, may iba pa bang dadaanan yung mga papuntang south? Di pupunta sa EDSA. Alam mo, talaga namang sa ngayong kasi itong mga panahon na to, ang ating mga water company, talagang nagpapalit-palit talaga sila ng mga malalaking tubo ng tubig para nga maserbisyuhan ng maayos yung ating mga Tag-ulan. mga tao, mamamayan. Kung kailan pa naman kahit dito tag-ulan sa no? bahagi. Kung kailan pa Kahit naman. dito sa bahagi lang ng Pasay, merong mga ilang lugar dito na talagang hinuhukay at pinapalitan. Bakit nga kung kailan tag-ulan, may ganyan silang proyekto, hindi dinagawa nung summer pa? Oo nga, no? Kahit naman ang DPWH, kung kailang umuulan. Alam mo bang, ang hirap ng buhay ng mga motorista kapag may ganyang mga hukay sa kalsada tag-ulan pa? Ay, ito talaga naman. Sinabi mo pa. Kaya nga ako, yung aking karitela, hindi ko na masyadong ginagamit pasada. Kaya nga mas maiging maglakad na lang. Mabuti. Totoo yan. Dapat maglakad na lang. Naku po. Hanggang ngayon hanggang ngayon ang problema natin. Pag nagsabay-sabay pa, lalo na pag umuulan, baha, ay traffic din talaga. Naman, oo. Oo. So, sige, at least naabisuhan natin at ng MMDA yung mga motoristang regular na dumadaan dyan sa C5 na mula bukas hanggang sa 18, may proyekto dyan ng MWSS at huwag silang dumana dyan para hindi maperwisyo. Okay? Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Boyet Guillermo. 3 minutos po, makalipas na ang alas 9 ng gabi. Kayo po'y nanonood pa rin sa palatuntunang Kamaong Asero. Exclusively sinasahin pa po ng Leader News Philippines. Pero very soon po, very soon, tulad po ng ina-announce po natin, there will be FM stations in various areas and TV stations in various areas na magiging ka-synergy po natin upang tayo po ay true enough. We're online, on air, at yung print project natin ay paparating na rin. And marami pong mga bagong mangyayari po sa Leader News Philippines. At nais ko rin pong i-announce po sa inyo, abangan po ninyo ang paglipad ng mga anghel ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, ang krimen pong nangyayari sa Pilipinas, alam niyo po, hindi naman talaga kagagawan lahat ng mga Pilipino. I think 3 weeks ago, may mga Nigerian na sindikatong nagpapakalat po ng peking dolyar at ang binibiktima ho ay mga Pinoy, mga Pinay. Buti na lamang, naaresto na lambat ho ng mga pulis naman sa Quezon City. Now, may naaresto naman na Chinese national na ng hostage naman ng kapwat inchik. Mga kaibigan, nasa linya po natin si Police Senior Superintendent Leon Victor Rosete, ang hepe po ng Parañaque Police. Alamin natin kung anong istorya talaga ng hostage taking na yan. At parang may pagka-kidnap o ransom pa dyan po sa area po ng Parañaque. Colonel Leon Rosete, sir, magandang gabi po. Si Errol Dacame ito sa Leader News Philippines. Welcome, sir, sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Magandang gabi po sa atin lahat at sa ating pong mga tagapakinig. Thank you, sir, for your time and for taking our call. Can you give us a brief story of what happened dyan po sa sinasabing Chinese na na-rescue po ninyo? Okay, ganito po ang nangyari sa ating report na pinadala po sa taas. At
Ito po ay isang kaso ng isang Taiwanese na naglaro po ng isang sa gambling po. Casino. At, Mm-mm. Casino. At ngayon, nagkautang siya. Siya po ay isang tourist. Mm-mm. At nakautang siya sa mga loan shark. Pinautang siya ng hanggat makarating ng 300,000. Nako. Mm. Ngayon po, nung dumating na po ang oras ng kanyang pagbayad, ay hindi na po siya makapagbayad doon sa ating mga loan shark ng mga foreign national din, Mm. na allegedly dalawang Chinese national. Mm-mm. Kaya siya po ngayon ay illegally detained. Dinala siya sa isang kwarto Mm-mm. at illegally dinitain siya doon Mm-mm. at pinatawag siya sa kanilang bansa. Mm-mm. At mula ron, ang mga kamag-anak sa bansa ng Taiwan ay nakipag-coordinate sa mga local police doon. Oo. At ang mga local police naman nila ron ay nag-coordinate agad dito sa ating Taipei Economic and Cultural Office, yung TECO na sinasabi po natin. Mm-mm. At sila naman po ngayon ang tumawag po sa ating ngayon, sa ating Parañaque City Police Station, Mm-mm. para makahingi po ng police assistance. Opo. Ito po ay nakuha natin ng impormasyon na yan kagabi, 11 ng gabi, 11 p.m. Mm-mm. kagabi. At sa pagkakakuha natin ng impormasyon na yon, Mm-mm. agad-agara nagkasa ang ating kapulisan ng isang rescue operation. Mhm. At dito sa operation na to ay sa pakikipag-ugnayan at coordination again sa mga security management ng nasabing ng hotel Mm-mm. ay na-rescue po natin. At maraming salamat din po sa security management. Na-rescue natin ang victim at Walang nakuha resistance yung na? dalawang- May resistance pa ba? Yung mga suspect ba, Colonel, nag-resist pa ba sa inyo? Ay hindi po. Hindi po. Walang resistant, walang hindi armed and dangerous. Oo. At sila ay kusa at kusang loob na sumama sa ating mga kapulisan. Oo. Yung elements po ng kidnapping ay nagkaroon ba ng ganong elemento, sir? Opo, at ang nangyari na po nito ay na-file na po natin kaninang umaga rin yung kaso ng kidnapping, serious illegal detention. Ayun, oo. So, dalawang Chinese po ang nakakulong ngayon sa Parañaque Police. Tama po kayo, dalawang Chinese nationals ang ating ikinulong base dun sa reklamo na ginawad po ng ating Taiwanese na humingi po ng saklolo. Malamang, Colonel, maraming ganyang insidente ang nangyayari dyan sa mga kasino, hindi lang sa Parañaque area, nang hindi lamang na i-report sa mga otoridad, Colonel. Opo, at posible po yan dahil gawa nga po ng may nangyayari nga po mga ganyang krimen na nababaril or may nangyayaring hindi maganda. At tayo naman po ay napaka-alerto natin. At mapagmanman ng ating mga kapulisan, lalo na po dito sa gawin ng Parañaque dahil napakarami po tayong ganyan dito na mga hotel, casino. At very cooperative ang ating mga security management ng mga nasabing hotel para matugunan natin ang ating pagpapatupad ng batas. Opo. Kaya ito pong nangyari ngayon na rescue operation natin ay pinagsamang coordination at mabilis na reaction ng ating mga government agencies, stakeholders, at local government unit na rin po at ang ating mga kapulisan. With that, Colonel, we would like to congratulate your office at ang inyo po mga tauhan dyan sa Parañaque Police sa mabilis na pagkaka-rescue sa biktimang turistang Chinese, naglaro sa casino, nagkautang, hinostage, kinidnap. Buti na lamang ay naitawag po kaagad sa inyo at inyo pong na-rescue kaagad. Colonel, congratulations, Colonel. Apo, at maraming salamat po sa inyo at sa inyong lahat po nating mga tagapakinig. Thank you, Colonel. Magandang gabi po sa inyo. Apo, thank you po.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paranaque Police, Chief of Police, Senior Superintendent Leon Victor Rosete ang ating kausap po sa palatuntunan. So again, congratulations po sa Paranaque PNP. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras natin mga kapatid, 11 minutes na makalipas po ang 9 o'clock ng gabi. Patuloy po kayong nanonood sa programang Kamaong Asero. Kumusta po ang mga taga Paranaque City? Ayan. Bigla pong napag-usapan ng Paranaque City. Marami pong istorya dyan sa Paranaque City. Sapagkat dyan po sa naturang lungsod ay sadyang naging favorite na location po ng mga hotel, casino. Yan. Maraming istorya siyempre ng sari-sari pong istorya ang masasabat po ninyo dyan kapag malakas kayong sumagap ng mga istorya. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Marami po ang kumokontra naman sa sinabi po ng Pangulong Duterte na armasan niya na ang mga barangay officials. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. In fact, yung ABC president dyan sa Ilocos Norte, if I'm not mistaken, it's either Abra or Ilocos Norte, kontra siya, pero si DILG Undersecretary Martin Dino, pabor na bigyan po at payagang mag-armas, magbitbit po ng baril ang mga barangay officials. Kausapin nga natin si DILG Undersecretary Martin Bobot Dino at mapakinggan natin kung ano ang kanyang paliwanag, bakit mas maganda na mabigyan po at payagang makapagbitbit ng baril. Ano kayang baril ang papayagang ano? Ano kayang baril ang ipabibitbit sa mga yung mga barangay tanod, kaya papayagang hindi yayaman si Yusek. Cannot be rich. Kausap pa lang natin eh. Ulitin mo. Ang ating cellphone number po ay 0927-494-1275 para sa mga Globe users. Samantalang sa mga gumagamit naman po ng Smart ay 0949-736-5000. Doon po sa mga nais magpabati, welcome po kayo. At i-message nyo lang po ang ating message box, Little News Philippines. At yan po ibabasahin natin nang walang kagatol-gatol, walang bayad. Ready na? Kung wala pa, diretso na tayo kay, alam niyo po, ang problema sa gobyerno nananatiling matindi pa rin, especially when it comes to drugs and corruption. Yan po ay centerpiece sa program ng Pangulong Duterte na walisin ang lahat pong sangkot sa drugs. At siyempre kasabay niya ng paglilinis sa mga magnanakaw sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. But sad to note na kahit Duterte administration na napakarami pa rin pong magnanakaw sa kabangyaman. Kaya nga't isang grupo ho ang nagsusulong ng isang pamamaraan na mas mapapabilis ho ang paglilinis sa sistema po ng gobyerno. Ang solusyon daw po ay Revolusyong Duterte or maglunsad na at isailalim po ang ating bansa sa tinatawag nating revolutionary government. Ang isa po sa nagsusulong niyan ay si Bishop Nilo Tayag na napaka-aktibo hong umiikot sa iba't ibang lugar sa Pilipinas upang ikampanya at ipanghikayat na ang mga Pilipino ay dapat maintindihan at suportahan ang paglalagay na sa bansang Pilipinas sa revolutionary government so that the corruption problem in our country will be easily resolved. Ayan. Sige. Kausapin natin si Bishop Nilo Tayag nang magmula mismo sa kanya ang mga paliwanag kung anong kagandahan kapag ang bansang Pilipinas po ay isinailalim po sa revolutionary government. Bishop Nilo Tayag, sir, lead convener po of
Revolusyong Duterte. Magandang gabi, sir. Si Errol Dacame po ito. Welcome po sa Palatuntunang Kamaong Asero. Good evening, sir. Magandang gabi sa inyong lahat at sa mga tagapakinig ng inyong pinagtititaga naming radio station. It's our pleasure, Bishop, to have you in our program tonight. Yung iba po kasi medyo nagugulat kapag nakarinig ng salitang revolusyon. Oo. In a nutshell, sir, kindly explain to our viewers, napapanood po tayo sa buong mundo. Ano po itong Revolusyong Duterte na iniaalok po ninyo sa mga Pilipino ngayon? Well, in the first place, ang kailangan natin i-define natin kung ano ang ibig sabihin ng revolusyon. Yes, sir. Go ahead, sir. Ang isang revolusyon ay isang pag-aalsa. Normally, the meaning of revolution is the pag-aalsa ng isang mga uring mga tao. Halimbawa, yung masa ng sambayan ng Pilipino, katulad ng mga manggagawa, magsasaka, maralitang tagalansod at iba pong mga kalilitang mga Pilipino, ay mabibigyan ng kaginhawaan ng kanilang buhay. Sila naman ang mga ibabaw kasi lagi na silang nasa ilalim ng control ng tinatawag nating tapo o traditional politician at ng kanilang mga among mga oligarko. Okay? We have to have the historical perspective, ano? Ang pagre-revolusyon sa ilalim ng isang kolonyalismong Kastila, halimbawa, ay nasimulan ng ating mga bayani. Ang importante dito ay nakabuo sila ng isang ideolohiya ng kabansaang Pilipino, sina Rizal at saka sina Del Pilar. Right. Ang ideology ito, tawagan nating Filipino ideology, although they were not called the ideology, Los Indios Bravos, ang tawag sa kanila, ay nag-inspire kay Bonifacio to form the first Filipino Republic, Tagalog Republic pa tawag niya. So the first president in 1892, when he formed the Katipunan, was the first republic. Yeah. He was dislodged under the Tejeros Convention, the first presidential rigged election in our country. So that's why I call it the Tejeros Syndrome. Yung history ng fraudulent and closed election in this country. Yes. So from 1892 to 1896, that was Bonifacio. Tunay na democratic revolution ay dala-dala ni Bonifacio. Ngunit na-dislodge siya ng mga ilustrados. Yes. Yung mga ilustrados na yon ay siyang ngayong kasalukuyang trapo. Ang naghari sa Pilipinas mula noong 1896 kay Aguinaldo hanggang kay Benigno Aquino III, something like 120 years rule of the Trapos na pinagagalaw ng mga oligarko sa Pilipinas. Kailanman sa 120 years na ito, hindi nagkaroon ng puwang o tunay na revolusyon ng sambayanang Pilipino. Lalo na ang nag-ahari palagi, something like 50% of 50 families control 90% of the wealth of our country. Kaya wala tayong choice kundi mag-diaspora o ibig sabihin ito, mag-ibang bansa at 10 million Filipinos are out of the country trying to earn $25 billion in order to keep the economy afloat. And as the years pass by... So yung lumitaw si Duterte, kaya sinawag nating Revolution Duterte, yes, sir. Kasi nung lumitaw si Duterte, taglay niya sa kanyang katauhan ang elemento ng pagpapahalaga sa sambayanang Pilipino. If you destroy the Filipino youth, if you destroy the Filipino family, I will kill you, sabi niya. In other words, that of a Filipino ideology. Yes, so, sir. Filipinism or Filipino ideology, sa takdang panahon ngayon ay Duterteismo. Okay? At this period of our history. So we call it Revolusyong Duterte. Duterte. Oo. Ngayon,
Under the present circumstances, kung susuriin mo, mula kay Aguinaldo hanggang kay Aquino III, number one, the flawed and fraudulent and dysfunctional and manipulated elections. Walang pag-asa ang sambayan ng Pilipino kahit anong mga nakaraang SK and barangay elections. Walang kapag-asa ang sambayan ng masa ng sambayan ng Pilipino na makapaghalal ng mga tunay na leader ng ating bansa. Tama. Agree. That is one big argument for a revolutionary government. I agree with you. Two, 50% ay 50 families control 90% of the wealth of this country. Paano tayo magkakaroon ng tunay na demokrasya dito? Wala nang puwang. That is another big argument for a revolutionary government. Number three, the justice system in this country. Simula kay Aguinaldo hanggang kay Aquino III. Por Diyos, importante, tingnan mo naman kung ano nangyayari sa justisya natin. Ang mga corrupt na mga justices mula sa Korte Suprema, hanggang sa Court of Appeal, hanggang sa mga municipal court, hanggang sa mga metropolitan courts. Ay, naku po. Kaya ang mga tao, kung naghahanap sila ng abogado, magkano sabi ko? 50%, ay 50,000 pesos ang acceptance fee. Ano sinasabi nila? Saan kami kukuha ng 50,000 pesos? Yeah. Eh kung may 50,000 pesos po, 245 ang mabibili natin. Kaya ang mangyayari po nito, hukom 45 ang hahanapin namin. Ayun. So, they will seek justice elsewhere. As a matter of fact, ang nagtulak sa maraming mga naging revolusyonaryo o nag-armed struggle ay hindi naman tuwirang gutom sa pagkain, kundi gutom o uhaw para sa justisya o katarungan. So ito, nagtutulak sa maraming mga revolutionaries, katulad din namin, na galing kami sa mga middle class, na sumama kami at ang inyong lingkod ay isa sa mga nagtayo ng New People's Army at nagtayo ng re-established Communist Party. I was the founding General Secretary of the PPP-MPA and also what's now known as the National Democratic Front of the Philippines. So, ang nangyayari ngayon, nagkakaroon na ng mga constitutional crisis. Yes. Nakikita nyo, naglalaban na ng Korte Suprema at saka ang Kongreso. Yes. Ginigit sa Senado na dapat yung go-warrant to ay hindi nangyari. Ginigit naman ng Senado na sila dapat ang mag-impeach kay Sereno. Yes. So, again, this constitutional crisis, as well as the desire of the President for a federal system of government, ay hindi lahat mangyayari ito sapagkat there will be a gridlock in the three branches of the government. This gridlock, again, is another argument for a revolutionary government. In short, napakaganda ng programa ni President Digong. Ang kanyang programa na sinasabi niya na ang kataasang pagpapahalaga ay the Filipino family. Secondly, an independent foreign policy. Tayo ang hari at hindi tayo didiktahan ng sino pa mang mga dayuhan. Number two, tayo may-ari. Ang ibig sabihin dito, tayo ang dominant force and pervasive force in our national economy. Sino may-ari sa ating ekonomiya ngayon? Mga dayuhan. Right. Kaya wala tayong tunay na kasarinlan, wala tayong tunay na kalayaan. Ang ating demokrasya ay hugkad. Wala naman tinatamasang tunay na demokrasya. Isang ilusyon ang dinala ng mga Amerikano dito, yung American Liberal Democratic Theory, the American jurisprudence, American legal systems, American Hollywood, ay isang ilusyon ng demokrasya. Ang demokrasya dito ay para sa oligarko at saka mga ilustrado at saka sila yung mga trapo ngayon. Dahil nagtatamasa ng demokrasya sa atin. Pero ang masa ng sambayanan, ang mga manggagawa, ang mga magsasaka, ang mga maliliit na urban poor at saka rural poor, ang mga professionals, ang mga estudyante, saka mga driver, saka mga mangingisda, ay, for Joseph Santo, 95% of the population does not really enjoy the fruits of what we call illusion, equality before the law,
equality of opportunity, justicia, justice, a just society, a truly democratic society. Puro mga ilusyon yan sa loob ng 120 years na nabuo ang Filipino nation state in 1898 ni Malolos Congress. So, all this anti-illegal drugs program, illegal, anti-corruption drive, illegal, anti-criminality, anti-poverty, lahat ng mga magagandang programa niya, the 10-point economic program, at saka yung kanyang ambisyon 2024, ay mawawalang saysay lahat at pati na ang federalismo ay hindi may sa katuparan. Merong nagsasabing CONCON, merong nagsasabing CONAS, merong nagsasabing kung ano-ano pa. Yeah. Ay, hindi mangyayari lahat ito kung hindi magkakameron ng isang revolutionary government. Ang isang revolutionary government has three components. Number one, the overwhelming exercise of the people of direct democracy, exercise of the right to revolution. Kaya kung dito sinasabi ko, Duterte is a gift of God to the Filipino people only once in a century. Ang convergence ng the right to revolution ng masa ay nagtutugma at Hello? Saglit naputol yung ating linya kay Bishop Nilo Tayag. 27 minutos po makalipas ang 9 o'clock ng gabi. Muli nating ibalik sa linya si Bishop Nilo Tayag. Naputol yung ating komunikasyon. Patuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan natin si Bishop Nilo Tayag, sir. Sorry po, naputol tayo. Go ahead. Balikan natin yung sinasabi mo, sir, na Duterte is a gift to the Filipino people. There is a convergence. There are two great rights recognized in the world today. Number one, the right of any group of people or peoples to revolution. Whenever they feel that they are being exploited, they are being suppressed by the rulers. Number two, the right of the state to defend and preserve itself. Okay. In our case now of the prospect of a revolutionary government, we are not removing a sitting president. Meaning, unlike EDSA 1, they were removing Marcos. EDSA 2, they were removing Herap. EDSA 3, they were removing GNA. Now, with a revolutionary government, a movement for a revolutionary government, we are not removing a sitting president, but instead, we are trying to strengthen the powers of the presidency to a revolutionary government, sole power of legislation, so that there will be no obstruction, there will be no hindrances to his lawmaking powers. Congress will be abolished, Senate will be abolished, and the sole power of legislation will be in the hands of the president. But there will be advisors, a core of council of advisors, legal advisors, the brilliant lawyers, brilliant economists, brilliant political scientists, and sectoral interests. The workers will legislate their own laws. The magsasaka or the peasants will have their own sectoral interests promoted. Meaning, how can you have legislation for the workers and the peasants when 85% of the present Congress is composed of the landlords? Yes. O, paano magkakaroon ng mga batas na nanggaling dyan na gagawa ba sila ng mga, kukuha sila ng bato, pupupok nila sa ulo? Correct. Never. Bishop, may mga nagsasabi, may I cut you for a while, may mga nagsasabi na narinig ako na the moment na nagdeklara ng revolutionary government ang Pangulo, he is considered as a resigned president. Ano po ang pananaw niyo dyan? Hindi naman kasi ganito kasi yan eh. Wala when you are declaring a revolutionary government, wala namang constitution eh. The constitution is abolished. Ang ibig sabihin nito, kaya natatawa ako eh. Itong mga integrated bar of the Philippines, sabi nila, there is no legal basis for a revolutionary government.
Talaga namang walang legal basis eh. Mm. Kasi hindi natin siya binabase sa 1987 Constitution, hindi natin binabase sa anong Constitution. Malinis. We are starting from a clean slate. That is why the President can assume all the powers that he wants to assume. Ang controlling lang yan, yung sinasabi kong tatlong elements. Oo. The overwhelming mass movement and clamor for a revolutionary government. Yes. The military, the AFP, and the PNP. And the third, nga yung paghahanda natin ng isang political component na nakahanda, alternative political leadership, halimbawa sa local government. Yeah. Nakakasanayan ang lahat ng mga mula sa governor hanggang sa barangay captain, yung pamalit Ready sa na. mga existing bulok na sistema, yung pamalit sa 1.5 million corrupt bureaucracy, nakahanda yan, pero hindi naman para rin mapaparalyze ang gobyerno, tuloy-tuloy pa rin yan. The corrupt justice system or the judiciary, nakahanda rin ang the best practicing lawyers. Yung mga kinakausap namin mga professionals, Yes, sir. the best practicing lawyers, sabi nila, anytime we want to serve the government, mga brilliant legal luminaries, they want to serve the government. But now, ayaw nilang mag-serve dahil napaka-corrupt daw ng sistema. But if there is a vision, if there is an attempt to really cleanse the government, sabi nila, we are willing to help itong mga magagaling na abogado, magagaling na ekonomista, magagaling na mga professors sa iba't ibang mga universities, at mga galing na mga labor leaders, at mga galing na mga peasant leaders. And dito, they are willing to help the president. So, remember, three components. The overwhelming mass movement and clamor of the masses of our people. Number two, The the military AFP component. and the PNP na susuporta kay Pangulong Duterte at ang political component na nakahanda dahil gusto nating palitan ng corrupt local government units, ang corrupt bureaucracy, ang corrupt judiciary, but we will not disturb the process because it will continue to operate. Kaya lang sasabihin ng Presidente, this is an entirely new ballgame. I will not spend all my time prosecuting the corrupt among you. But the moment na makakita ako ng mga corrupt justices, corrupt judges, the moment na nakakita ako ng mga directors, at saka mga corrupt na mga division chiefs, down the line hanggang sa mga taniko, ay aalisin ko sila kagad. May worry lang ako, sir, no? Tolerate corruption. Yes, sir. Nangyayari naman yan ngayon. May worry lang ako, baka habang pinag-uusapan natin ito, sir, and habang umiikot kayo sa buong Pilipinas, baka mangyari niyan to safeguard their political survival, itong mga LGU na maaring matarget, baka biglang they will easily jump to PDP to protect their own interest, Bishop. Of course, they're expected to protect their interests. Pero, alam mo dyan, yung overwhelming mass movement is also a pressure on the part of the President, nakikinig ang Presidente, sa overwhelming mass movement and sectoral interests. So, itong mga sectoral interests na ito ay siyang halimbawa, yung Presidential Anti-Corruption Commission na na-create ng Presidente. Tutulong ang overwhelming mass movement ito ng Revolusyon Duterte for a revolutionary government upang sa ganon ma-prosecute yung mga corrupt sa gobyerno. Ayun, Ganun din naman sa local government unit. Opo. Sabi ni Presidente na hiningi ni Presidente ng death penalty sa Kongreso, hindi binigay. Hiningi niya sana na bigay siya ng kapangyarihang mag-appoint ng mga local government, mga barangay captains and SKs. Sangguniang Kabataan. Hindi binigay sa kanila. So, nagtuloy ang eleksyon. Pero ngayon, ang sinasabi niya, I will prosecute those even if you win the elections. Even if you won the elections, I will still prosecute you if you are found to be connected and be a protector of illegal drugs. Yes. I will still remove you if you have cases of graft and corruption.
I will still remove you if there are criminal cases against you. I will still remove you if you are sabotaging my program and my economic program for the Filipino people. All right. Yun ang kagandahan niya. Opo. By the way, Bishop, naalala lang namin na nung unang mga araw ng Pangulo sa palasyo, ipinagwagwagan niya sa publiko yung 6,000 police officers na involved sa Philippine National Police. Marami tayong mga kababayan ang nangungumusta kung nasaan na yung mga police na yun, sir, na galit ang presidente sa mga involved sa drugs. Well, ang marami dyan, dinala na rin sa Mindanao bilang kaparusahan sa kanila. At hindi naman natin minawalis ang dumi upang itago lang natin sa ilalim ng rag. Stick, ano? Yeah. Ang presidente ay sinasabi niya kung saan niya dinala ito at kung saan niya pinarusahan. And so many cases have been filed in court. Ayun. Alam mo kami, ang Revolusyon Duterte, talagang sinusubaybayan namin ang mga moves ni ng presidente. Gusto namin na kung number one, gusto namin na lahat ng mga pinangako niya sa sambayan ng Pilipino ay dapat niyang tuparin. Yes. Nang sa ganon, Tama. nang sa ganon, ay hindi siya masisira sa sambayan ng Correct. Pilipino. Tama. Agree ako. Agree ako dyan, Bishop. Now, alright. Kapag kami nagtanong, Bishop, tulad ko, tinutulak natin ang malakas yung Revolusyong Duterte. Ano? Pag nagtanong, oy, kayo ba inutusan, Errol na kami, inutusan ba kayo ng Pangulong Duterte na mangampanya kayo para dyan? Anong sagot natin, Bishop? I haven't talked even for a single moment with the President about this. This is all pure voluntarism on our part. In fact, titingnan nila ang mga records namin, we are not soliciting any funds from any government agency or even from the people. We are just being given voluntary help by the different people. For instance, nakakaikot ako sa buong Pilipinas because merong mga gustong mag-invite sa akin, magsalita ako sa Mindanao, magsalita ako sa Visayas, magsalita ako sa Norte. Recently, in Gerona, Tarlac, we held a mass assembly of advocates for a revolutionary government. Nagpunta sila roon, dala-dala nila ang sarili nilang tubig, dala-dala nila ang sarili nilang pagkain, at dala-dala nila ang sarili nilang sasakyan. So, ang nangyayari, nandun lang ako, naghihintay ako sa kanila sa Gerona, Tarlac. Dala-dala nila ang pagkain nila, dala-dala nila ang tubig nila, at dala-dala nila ang sasakyan nila. So, it's their own personal volition. So, I can say with all honesty and candor yes, sir, that this Revolution Duterte and for a revolutionary government does not receive any single cent from any agency of the government. Very well said. I can say that with a straight face at saka pwede kayong mag-imbestiga at magtanong tungkol sa Revolusyong Duterte. Very well said, Kaya sir. namin nililigaw ang revolusyon ay Duterte kapagkat merong nagsusulong, meron kang magsusulong ng RevGov o revolutionary government, hindi namin pa alam kung sino presidente uupo nila. Kaya ito, meron nga nagsusulong, sir. Bishop, may nagsusulong. Duterte ang iuupo. Baka ibang taong iuupo nila. Kaya, hello? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 40 minutes, makalipas ang 9 o'clock ng gabi. Naputol ulit yung ating linya, no? Yung linya talaga natin, balikan natin si Bishop. Bishop, sorry po, naputol po ulit tayo. Welcome back sa Kamaong Asero program. Ang sinasabi niyo po ay never kayong humingi ng nanulisit ng anumang pondo sa gobyerno. It's your own personal expenses para ipaliwanag ang kahalagahan kung ano ang impact ng revolutionary government kapag ito po yung nangyari. And I am very proud of what we are doing. Even myself, since I was a 17-year-old freshman of the University of the Philippines, I was already a revolutionary.
nag-join ako ng HMB, PKP HMB nung 17-year-old ako. Oo. May, President ako. may mga Ngayon, ibang nagsusulong, sir, na ano eh. May ibang nagsusulong din ng RevGov eh. In fact, may nagsusulong, sir, na isinasabay yung kanyang kandidatura eh. Ay, ayaw namin kasi ng merong mga selfish and personal motives. Yeah. So, yung pinipili kong mabuti Opo. na hindi ako mapapasukan ng sino mang mga trapo dito sa organisasyon ito. Sinasala namin mabuti. Tama po yan. This is an alternative governmental system. Mm-mm. And we will not allow these trapos, these traditional politicians, Mm-mm. to taint the purity of this movement. Mm-mm. Okay. May timeline ba kayong tinitingnan, Bishop, dito sa posibleng transition, kumbaga, sa Revolusyong Duterte, sir? Yes, meron kaming target. Hindi naman namin masasabi target lang, ano? Mm. We can say who, what, and but we cannot say the where. And when? And the how and the when. Oo. When. Pero ang masasabi ko ay ganito. Oo. We are doing our best to prepare. In other words, yung three components prepare namin. Okay. And then when the time comes, ganito pa yung slogan na sinasabi ko eh. Let the government do its worst under the present flawed and dysfunctional political institutions. Mm-mm. And then we will confront the president with a fait accompli of a overwhelming mass movement. So, in other words, that will leave the president no choice but to declare a revolutionary government. There's the overwhelming numbers of the Filipino people. 32 million, according to the SWF, have already signified that they are in favor of a revolutionary government. Multiply mo ito sa 5, pleso na. 5, will be more than 100 million. Tama. 32 million Filipinos. Ganito kasi yan eh. Oo. The more na I move around, pero nag-offer sa akin ng sasakyan, pero nag-offer sa akin ng tulong sa kakainin ko sa daan, nag-offer sa akin ng panggasolina ko, nakakaisip na ako, and the more I move around and explain to them what a revolutionary government is, sumasama ang mga tao. Yeah, I've seen that. Oo. Nakita ko yan na, Bishop. Oo. Oo. Sukang-suka na sila. Oo. Kung sila sabi kong 100 They really want to see the the perfect change. Oo. perfect gusto nila. Yes, sir. Tawang-tawa na sila sa nangyayari sa ating bayan. Apo. Tawang-tawa na sila. Alright. So, lastly, sir, baka may nais kang ipanawagan sa ating mga viewers sa buong Pilipinas at sa mga OFW sa iba't ibang bansa. You still have the opportunity. Go ahead, sir. Mga kababayan ko, my countrymen, mga manggagawa, mga magsasaka, at lalo na yung mga kaliliitan na sinasabi nilang nasa laylayan ng ating lipunan, mahilig magsalita ng mga politiko, pero hindi nila binibigyan ng puwang sa programa nila. Nananawagan po ako sa inyo, kahit na sa mga Filipino middle class, kahit na sa mga Filipino professionals, youth and students, to really study what is happening in Philippine society. To really study the political institutions, the flawed, dysfunctional, and manipulated political institutions, the electoral process, the control of the entire economy by a few families. Because the Filipino diaspora, napilitan silang magtrabaho sa labas ng bansa na nasa salakula ang ating kababaihan dahil dito sa hindi natin pagbibigay ng trabaho sa ating mga kapwa Pilipino dito sa loob ng bansa. Mga kababayan ko, panahon na upang wasakin natin ang masinsin natin, bumubulag sa ating mga mata. Makinig tayo sa mga hinaing ng maraming sektor sa ating lipunan. Mabubuhay ka pa sa 150 pesos. Mabubuhay ka pa sa 250 pesos. Mabubuhay ka pa sa 350 pesos.
ang mga oligarko ay pinipigilan ng anumang pagtaas ng sahod. At saka yung contractualisasyon ay patuloy nang ipinaglalaban. At maaari lamang magawa ni Digong ang contractualisasyon sa ilalim ng isang revolutionary government. So mga kababayan ko, maraming salamat po sa ating nagpaunlak sa atin. Ang ating himpilang ito, pagpalain nawa ng buong may kapal ang mga taong katulad nila upang sa ganon ay magiging daan ito sa tunay na pagbabago o transformation ng lipunang Pilipino. Maraming salamat po sa inyo at maraming salamat sa mga namamahala sa himpilang ito na nagbigay tuwang sa Revolusyon Duterte para sa isang revolutionary government. Pagpalain po kayo ng buong may kapal. Thank you so much mga kaibigan. Tinig po yan ni Bishop Nilo Tayag, lead convener po ng Revolusyong Duterte. Bishop, maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alas 9:47 na po ng gabi at tayo po'y nagpapasalamat kay Bishop Nilo Tayag kahit gabing-gabi ay nagpaunlak na makausap po natin sa ating programa. May meeting pa ho kami ng ating mga street angels. So mga kaibigan, allow me to wind up now. Maraming salamat sa inyo pong mga nanood sa ating programa sa gabing ito ng Huwebes. Sa ating mga nakausap, una si Colonel Leon Victor Rosete, ang Chief of Police ng Parañaque City. Meron pa sanang isa, si DILG Undersecretary Martin Bubot Dinyo. Kaya lang nagmamadali tayo. So, salamat sa ating mga Leader News Patrol, Jojo Sikat and Boyd Guillermo. Partners, thank you. At siyempre, salamat po sa Long Ridge Philippines, ang ating kagapay sa paglilingkod araw-araw sa ating kapwa Pilipino. Ang ating piloto sa gabing ito, si Engineer Teo Villamil. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless the Philippines. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.